for today's video. Samahan nyo ako. Pupunta ako ng Taguig guys ngayon. Kung okay ba. Kaso mukhang wala tayong chance. Nakikita nyo ba? What? Uy kuya, ang ginagawa mo? Oho. Hintay. Yeah. Gala muna. Pinawala. So, what's up guys? So, for today's video, samahan nyo ako. Pupunta ako ng Taguig guys ngayon. May ihahatid lang ako. Napakadelikado nito. Butas na yun. Halos kalahating dangkal yung lalim. Grabe yung mga ganong yung tipo guys sa kalsada, yung may guhit-guhit na ganon. Grabe sakit sa yun, sakit sa kamay. Lalo na itong Supremo guys, siya hindi, medyo matigas yung yung suspension. Kasi nga design to para sa tricycle. Yan, pang heavy duty. Kaya yung shock nito medyo matigas. Ito, napakadilim dito guys sa may area na to. Ayan. Kala ko sasalpukin ako. Ayan. Diba? Grabe. Hindi nila lalagyan ng ilaw dito. May mga tao dito. Yan, Arca South guys. Ganda ng pailaw nito. Minsan guys, pag gusto nyo mag-bike, maganda dyan sa loob nyan. Yan pwede ka mag-laps sa loob. Ang requirements lang naman nila, naka face mask, tapos syempre naka helmet. Ayun lang naman. Ewan ko lang ngayon kung kailangan, nire-record nilang kailangan naka face shield din. Pero alam ko binawi yun na bawal na hindi required yung mga nakabisikleta na mag face shield. Guys, papasok tayo ng C5. Yan. Kasi papunta ako guys ng Palar. Ngayon guys, ito try natin mag high speed dito. Kung may chance, try natin mag high speed. Tapos tingnan natin kung sobrang lakas ba ng Windnoise. Naka close visor na pala ako guys. Check natin. Kasi kanina 60-60 okay pa naman.
Wala pa namang wind noise masyado. Check natin kung pag lumagpas siya ng 80 pataas, tapos naka close visor tayo, kung okay ba. Kaso mukhang wala tayong chance. Nakikita nyo ba? What? Uy kuya, ang ginagawa mo, delikado yun. Mukhang wala tayong chance dito magpatakbo ng ganun. Kasi ayan ayan guys, punong puno, diba? Ayan, naka-80 tayo. Hindi naman tayo makakamote dito kasi mahirap na. Wala tayong pambayad. Para safe lang din tayo, diba? Saktong takbo lang muna. Kung open na open, saka tayo bibiro, diba? Ayun. Mukhang lumagpas naman tayo guys kanina ng 80. So re-reviewin ko muna pag uwi ko ng bahay. Tingnan natin kung sobrang lakas ba ng wind noise. Kasi yun ang problema sa mga video ko guys. Minsan kung napapansin nyo, kapag mabilis na yung takbo, medyo minumute ko na, tinatanggal ko na yung audio. Kasi nakaka-irita yung sobrang lakas ng hangin, nakakabingi. Syempre ayaw natin ng ganun, di ba? Kaya ginagawa natin, minomontage na lang natin, hinahati-hati natin yung mga video, tapos pinapatungan ng music, di ba? Pero tingnan natin, baka itong bagong setup natin ng mic, baka mas okay na. Ganda sana yung nung naririnig yung tunog ng motor mo, yung tipong galit na yung parang sasabog na siya. Yun guys, so pauwi na ako ng bahay. Galing na ako dito. Hatid ko na yung dapat ihatid. Yun guys, regalo lang naman. Siyempre nagpasko, hindi ako nakapagbigay ng regalo, di ba? Ang ganda naman ng motor ni kuya. Anong motor to? Best pa yata to eh. Pogi eh. Astig motor yun. So dito na ako guys sa gate 3. So kakaliwa na ako pagka mamaya pa ganyan, tapos ikot sa may rotonda. Yun. Mas madali kasi ang daan dito kapag pauwi dun sa amin. Ayan na, magkago na. Mas madali kasi dito guys pauwi na sa amin, kaysa doon ako dumaan sa may dinaanan natin kanina. Kasi doon medyo traffic. Alam niyo naman, kapag bikutan kakambal nyo traffic, di ba? Tawa ko ba ba't sobrang traffic doon? Mga pag-Paris nga, meron akong madadaan ng Parisan eh.
So guys, hanggang dito na lang yung ano natin, no, video natin. Maraming salamat sa mga nanood. Syempre, kung nagustuhan niyo yung video ko, paki-like, then mag-comment na rin kayo, tapos share mo na rin at subscribe, diba? Sige, see you on my next video. Ride safe. Sarado yung Parisal. Gusto ko pa naman ng Pares.